How do we say, "What is this" in Tagalog? We can use ito or dito. Ano ito? Ano ito? Mansanas ito. Ano ang tawag dito? Dito literally means here. But when it's used with the word tawag, here becomes this. Ano ang tawag dito? What do you call this? Ano ang tawag dito? Mansanas ang tawag dito. Samahan niyo kami sa Tagalog International. Salamat!